sa on. In-stock ni mo, di ba, na magamit yung containers ng bagay niya naman. Mari printer na mo ng containers. Gastos mo ito ang hinaya. Wait, katapat na mo ng presyo ng printer. Kami ba itong mga sabi ko niya? Hindi mo na bakit? Card na bakit? Ano din may sukat nung mga cartridge? 810, 811. Ito eh ba? Makina. Ang bakon. Yan, nabago ba? May panorta yaban, sir. Madigas na makakawal ko mo. Naku, nakas na lang dito, sir. Hindi ako yan. Hindi po yan. Pinagumpay mo. Meron po yung daya din mo. Kung pwede yung lista mo, kasi dangon mo. May babamito ng cartridge? Sana. Kita balik ay. Katagot ako na ako. Huwag na niyo ako. Ay, ada ini ako juga. Kawan gerod. Ay, dia mo me. Pino na kamay di. Pati dokter sa mga gabi man. Ini dia tadi yang menguatkan bos lah. Ngamuk orang na. Aran dia. Bos betul. Ini yang ada jeruk yang jeruk. Yang ada Terence. Yang ada jeruk. Ada screwdriver na. Kaya mamako na doon at ito. Bukod one set ano niya ay makikita yung ito compatible ito. Ay, iba ba nga nila ito?
Mag-spawn ka na ano. Of course. Baka. SSD. SD Di di. ba nakakita yan dito ito? Ah, wala to. Oh, nakakita yan ang kay wifi. M2. Pangalan po. Keyboard na. Pagsa pa lang. Yeah. 256. Ano din SSD? M2. Takot to yan din. Na-order ay gaman, no? Basa to. Ang portion. Hindi mo naman din matang. Hindi ka tara. Hindi ka Oo. matang. Ay, hindi yan wifi. Ang portion. M2. Baka mo yung M2. pagpain takot pa. Pag ano yung computer. Order ay manong nga kadi. Kadi nyo, kadi ko din order ko. Ay, wala kadi. Kadi ko nga. Baka. Ang converter di manong. Ang kadi. Converter di HD. Disk drive. Ano sorter? Share na yun. Pero plastic bilak na. Ito ba class? Ada mo ba yung YouTube channel mo? Wada. 700 oh. Subscriber. Subscriber. Dano lang ulit ito. Pangato ah. Tuloy tawon. Alright. Meta. Ay umulik po. Ay na, Wala ka ng bulong. waray ana. May aga ko. Kaya ano, May takawan niyo. ano. Lumabay na pala pa sa TV. Bulong. Hindi ada pa met mo ta. Ano nga adida mo kayo? Hindi ada ko tingin sa siya, ang tulong ba? Bulong na din wala sa anime ya. Udah napas udah saya repair ya. Bungot. Dahil lang na check yan. Lapas ba? Ano ba? Ay, kamari sa 720. 1.20 sa mga tamati. Tapos in-close na, digahin ko ang ano. Di mo on. Joke ba? Saka, hindi nga talaga. Do? Adong, bayag among display. Dapat ba ba yan? Wala na sige. Huh? No, cover lock, open. Keyboard lock found. The amount of system memory has changed. Tingnan mo. Ano na nasa na? Nakakatap ng grade. Talaga YouTuber. Udah tulong na kay Jerry, okay? Nakan di. Upgrade di OS. Ako may ginapostawan karon. Basta na. Yes.